Pakinggan niyo yung aking si Boba. Pag mayroon akong magic word, pupunta siya sa likod ko. Okay, 1, 2, 3. Hindi mo na sa likod sa harap. Yan. Basta. Ulitin natin ha. 1, 2, 3. Oh my God, wawa. Sira ulo ka. Sira ulo. Naliwag na. Yung magic word. Oh my God.